Hello po, gagawa po tayo ngayon ng Jumbo Cheesy Korean Eggroll. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pa pong mga recipe. Paki-like na rin po itong video. Napakasimple po nitong gawin or lutuin. Mga sangkap po nito, napakasimple din. Bali, gumamit po ako dito ng mini pepper, 2 maliit na kulay dilaw, tsaka 2 maliit na kulay pula. Tapos po, green onion. So, ito lang po yung pinaka main ingredients nito. Dahil po jumbo yung gagawin natin, so bali 8 itlog po yung gagamitin ko dito. So, scrambled natin yung 8 itlog. Tapos, lalagyan natin ng pepper, salt. Tapos, haluin po natin itong mabuti. Maglalagay din po ako dito ng fresh milk. Pampasarap din po to, tsaka pampaganda ng texture ng ating niluluto. Ngayon po dahil nahalo na nating mabuti, so ilalagay na natin yung ating mini pepper. Tapos haluin po natin to. Tapos isasabay na rin po natin dito yung green onion. Tapos mimix lang po natin to. Umpisa na po natin yung pagluluto. Bali, spray ko po nung non-stick yung ating pan. Tapos maglalagay na po tayo nung mixture nung ginawa natin kanina. So make sure po manipis lang yung gagawin natin dito. Tsaka dapat nasa mahinang apoy lang po. Huwag nyong lalakasan kasi masusunog siya. Tapos ilalagyan natin ng cheese. Maraming cheese po yung nilagay ko dito. So kada i-roll ko siya, naglalagay ako ng cheese. So bali ulit-ulit lang po yung gagawin natin dito. So bali pag na-roll nyo na siya, tapos maglalagay ulit tayo ng mixture. We need to make sure na magkakadikit-dikit or magsama-sama yung mixture ng egg natin para magandang pagkakaroll natin dito sa ating niluluto. Basta yung technique po dito, mahinang apoy lang. Huwag nyo masyadong lakasan yung apoy. Napakasarap po nito. Tamang-tama po ito sa almusal. Ito pong gagawin natin kahit mga 2-3 tao makakakain nito. Lalong nagpasarap po dito yung nilalagay nating cheese kasi maraming cheese yung nilalagay ko dito. Ito po yung mas nakapagpasarap dun sa ating egg roll. Ito po talaga yung original na egg roll kasi egg siya na ni-roll natin. Kasi sa US, pag sinabing egg roll, yun ay yung fried lumpia or yung lumpiang Shanghai sa atin dyan sa Pilipinas. Yun yung tinatawag nilang egg roll. Sana po matry nito. Napakadali lang po. Madali siyang i-prepare. Madali din siyang lutuin. At napakasarap po. Panigurado po itong panalo sa mga bata. Magugustuhan nito ng mga bata kasi masarap siya. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Huwag pong kakalimutan i-click yung bell dahil marami pa po akong lulutuing mga bagong recipe at mga technique.